Kadaklan sa satuya, pangarap na makasakay sa eroplano. Mahiling ang panganuro, makaptan ang ulap. Makilayog sa gamgam, asin makaabot nin ibang bansa. Pangarap nin lambang saro para mapauswag ang buhay. Welcome sa Taga Bicol to the world. Ano ba ya? Episode 20. Anong episode? Ika-20? Ika-20 episode. Gam-gam na tuog. Buringon ka talaga, Bon. Buringon. Alright, so, yan. Bago ang gabos, pasalamatan mi ang sa tuyong mahal na Diyos na nakaabot kita ng episode 20. Yes, Yugon mo yan. amen. Hindi ba? Garo kumbaga, duwang patos na ng tinapay eh. Mm-hmm. Patos ba ng tinapay sa Pilipinas? 20? Ay, sampu lang laog? Or 12? 12. 12. 12. Tapos taga- cheese lang anong binabayad ka. Sa mga taga-pakinig namin dyan, mga kalutong natics, 20 po ba talaga? Dahil nga na po kaya kung ang guraan na po ang sarong patos ning tinapay. But anyway, ngunyan. So, ngunyan po, sa tuwing pag-urulayan, iyo an enot na sakay sa gamgam na tuog. Gam-gam na tuog. Oo, literal ha, by literal. Bago ako dyan bago kita magpuon dyan, igong mag-ama. Sabi ka tong akin, Tay. Ano ngayon eh? Tay, may naglalaki kayang krus. Tapos, pinaltok si Aki. Sabi na, kapay-kapayin ka. Ano pang ginigibo mo? Mag-load ka na. Madya, asin makinangog. Sa istoryang matao sa Indo nin kaugmahan. Kakapayan, asin eksperyensya. Na mahiras nin mga kaaraman sa mga maabot na henerasyon. Ibananta si Bon. Asin si Christina. Sa pagkugos kang kulturang Bicolnon. Ini ang Sarong Bicolano Podcast. Taga Bicol. Liwanag ni Cristo. Salamat sa Diyos. Ay, hamad. Pinaltok si Aki. Tapos sabi, mag-load Mood na dapat talaga. Ay, amag yan. Anyway, yun pala. So, kanya nang pag-ulangin ta, ini po si experience katong mga nakaagiming panahon. Ayos ka lang, Bon? Katong mga nakaagi, itong pagsakay ng eroplano. So, may istoryahan kita kung ano po ang namamatikan sa ron tao na yaon sa eroplano. As in, si inot ba ganindong saprang? Oo, saprang. Saprang. Di ba, habal-habal? Di ba saprang lunad? Habal-habal? O, saprang sa motor. Yan. Kabayo pa. Nagkabayo sa eroplano. Ayan. So, base ini sa experience yata, si Inot. Ako kasi, pinaka-inot ko talaga nihong, saprang sa eroplano. Oh, so, isi-share mo sa muya ang mga ginibo mo, mga preparasyon. Yeah. So, inot si preparasyon ko, ang nagbakal ako ng, syempre, ticket. Di ka man makahali kung makan ticket. Gura na si ticket mo to? Nasa 32,000 ata. Ayun, grabe, mahalon na. Charot lang. Mahalon mo yan. Kasi siya back import na siya dapat Oo. Kaso import lang, mayong back. Import lang. May nang export, Ayan. So, ang preparasyon kong ginibukad to, iyo ang pagbakal ko ng ticket. Nagpreparar ako kang mga dokumento ko. Dapat ayos gabos. Double check mo talaga yan kasi masakit na kung may mawalat ka, diba? Di ka man pwedeng pabalikon ulit, diba? So, yan, nagbakal ako ng maleta. Saro na yan sa mga pinaka-importante kong hinanap talaga. Itong maleta na bakong pipitsukin ta. Malain baka kung anong mangyari, magkaralabot or magprose. Hindi pa na yan. Tapos ito, nag-ukay-ukay kami ni mama. Kasi sa Naga, dakulon ukay-ukayan. So, duman ako nagbakal din akong sapatos. Tapos, panlipot. Kasi syempre, di ko ina-expect kung anong gano'n kalipot or kainit. Duman, nagbakal ako ng coat. Grabe, nagbakal ka talaga ng jacket. Sa Pilipinas, para makamura ka talaga. Isipon mo, mahal na nga ng ticket mo. Tapos mabakal ka pa ng mga bagong jacket, mga bagong bado mo. Sarong beses ko man ang gagamiton. Guro ka kinyaman-yaman mo na, di ba? Gura si binakal mo ka tong jacket or panlipot mo. Ako, okay. Siguro mga nasa 40 pesos. Ako 50 kasi medyo magayon man nga si kulay.
Sa imo 50, di mas mahal sa imo. Ako 40 lang. Tinatawa 60 nga si tao sa kuya. Tinawadan lang ni mamang 50. Tinauman. Ayun. Tandang-tanda mo pa talagang pagtawadan. Siyempre, oo. Pag mga tarawadan na yan, tanda ko yan. Tapos ito, impakihon mo ang paborito mong mga bado. Kasi dumanakan sa Pilipinas pa ako, sa SM, duman inapod itong t-shirt na culture. Favorite ko to. Ang mga t-shirt siya. Tapos nagbakal din ako ng pasalubong duman para sa boss ko. Miski hindi ko pa man sinabistado. Nagtara ako ng tulong t-shirt na hali sa culture. Shout out dyan sa culture. Baka ni Minch. So, yan. Tapos, dahil ko din malingawan si pocket money ko. Gano'n si pocket money mo ka to paghali mo, Bon? Ang pocket money ko kanto, asang gatos. Actually, siguro ang isi-share kong, inot kong sakay sa aeroplano. Siguro katong nag-OJT kami. Siguro isasabi ko rin si inot kong sakay ng local or inot na sakay ng international. Wow, tara. Kadakulon ka na pa ng experience. Kaya sagot man lang katong kang company may. Kaya, talaga. So, ngunyan, kadto sigurong nag-OJT ako. Hindi, si local mo na. Anong local tong tigbiyahihan mo? Ang local kadto is nag-flight kami going to Palawan. Oh. Ang pocket money mi kadto sa bossing mi na sa company mi na. So, nagsakay ka mo from Manila to Palawan. To Palawan. Iyo. So, ang inot mi nga katong experience, garo, day nakalanding si sa eroplano. So, ang nangyari ka to is talagang nagbalik pa kami. Oh, manggawat mo da kaya. Grabe. Salunga da kaya salunga. Garo sabay sa duros da ang landingan kang eroplano. Kasi da sa Palawan, garo ang landingan lang dyan is one way lang. So, dapat pasabat ang duros? Oo, dapat pasabat. Kasi kung ang duros mo is sabay sa imo, pwedeng tulako ng eroplano pababa, pwedeng mag-subsub. Ang eroplano, may break? Ayo. Hindi ko aram, pero yun talagang explanation gayud si Captain speaking. Kang aeronautic schools of airplane. Ayun. So, naka-experience. Ako kaya di ako naka-experience sa Pilipinas ng local na magsakay ng eroplano eh. So, si international mo talaga sa inot. First time ko talaga, as in first time. So, balik kita naman sa pocket money mo. Pero sa pocket money mo? $300. Wow, grabe. Pero 15,000, di ba? Iyo. Wow. Kasi di ko aram talaga kasi first time ko nga di ko aram, di man ako naghapot masyado ka to sa imo kumpira, di ba? Oo. So di man ako nagparahapot-hapot, mapaman ka tong mga inaapod na YouTube University. Yeah. So, yun. Kami kando, ang inat kong Luna ay ang inat kong hali ka to internationally. Di ko aram kung pinantinaw sa mo yung pocket money. Kasi since grupo kami, garo kampiyansa naman si magurang mi na di good o taon ka to. Taoning dakol. Pero ang tanda ko, may pocket food. Pocket food. May pocket na pagkakan ako, di ba? Oo, kadaklan siguro ako ng ginig. So sa imo pala, si inot mong eksperyensya, di man masyadong makatakot sa imo kasi grupo nga ni ka mo. So, grupo kami. Maganda. Magayon. Magayon ito. Pero ang saro pa dyan, ang saro duman sa kinatakutan mo is, syempre, inot mong sakay. Tinatakot pa nga ni kami ka to na maagi pa nga ka mo ning custom, panagagi ka mong custom, hapoton pa nga ka mo, pag dinidong nasimbaganda ang ngaya, pwedeng nga ka mong dahi ka mong padaguson. So, inang saro sa kinakatakutan mi na even though nagrupo kami, makasupog baga, itong ika na lang mawalat, garo, kapatalan mo naman yun, hinapod ka sa costume, di ka nakasimbag tultol. May na-experience pa rin ako sa kadto na inot ko dapat nasakay talaga. Pamakaw. Oo. Pamakaw ako kadto. Kaso, day ako pinadagos kasi may kulang akong papeles. Yeah. So, nasayang lang si 12,000 para duman sa ticket. Ay, talaga? Oo. Then, hindi na-refund? Day na na-refund. Yeah. Pangasinan ako kato Pangasinan, pasiring sa Macau. So, ito nang dago. So, totoo man talaga itong sinasabi na kung bako para sa imo. Di mo pagpiriton talaga para sa imo yan. May ibang plano ang mahal na Diyos. Kung di ka makasakay ng sarong eroplano, halaton mo ang sarong eroplano. Baka duwang eroplano masakayan mo. Duwa bang ang hawak mo? So, yun nga yan. Diba? Pero
preparado na kita gabos, garo na prepare mo na si mga preparar mo na gabos. si mga gamit mo. Makaipuhan mo. Saka ang ano kasi dyan pag internationally, I think duwang libreng maleta na 20 kilos ba? 25 ata. Or 25. Di may aram kung ano ko talaga. Sure. Oo. Pero pag naglulupad ka mong internationally, talagang may libre na po yun yung duwang dakula. Tapos, igwa pa po yan ni libreng carry-on. Yan. Hand carry. Oh. So, si duwa ko katuhon na maleta. Si Isaro, ang kadaklan ng laog katuho, mga magi, dilata, pansit kanton. Yung ano naman sa mag-ibong sari-sari store sa ibang bansa. Oo. Ang masakit yan, darama pang shampoo, ito bugang cream silk na nasa pakete. Yan, cream silk saka Rejoice, saka Palmolive. Iyo, pakete? Oo. Bakit itong Itong 3-in-1. Talagang magtitinda ka talaga sa US. 3-in-1 siya. Kasi paborito ko to ang Palmolive saka cream silk. Saka dapat dahil ka to nagbalo ng pantahi. Tabaka baga magturusok duman si maging deadly weapon. Si mga karayo mo. Pigpara ka pala. Dahil magkaturusok si shampoo mo. Puro yan sa bag mo. Ayan. Diba? Yun lang. May dara pa nga ako katong tawas. Ito mo ko to kay mama. Tutagpadaran akong tawas. Dahil man ako naglalag tawas. Mambata na kang yuk-yuk mo. Dahil man ako nagtatawas sa yuk-yuk, Miski Rexona. Dahil ako nagtatawas. O sa beatings. Dahil na ako naglalag sa bitis. O baka sa nguso. Di ko siguro na dapat kimama to, siguro pag bakan meaning grocery, nakasali. Si mama pala nang may parong sa yuk-yuk. Di ko na. Di mo sakit. Sumukha mama. Dahil, maringa, tadai nasabi na, ano ngayon, may cooking ka ngayon. Hindi ko pinaro ka immigration. Ano ko lang naisip. Ano yan? Snort ka. Ayun. Oo. So, nagdara ka pa lang yung tawa. Nailig ko lang kang pag impake ko na doon magdigdiyo sa South Carolina. So, ibig sabihin, si Sanong Maleta, paano yung pagkakan? Di man siguro kabangaan lang. Kabangaan lang. Kasi kaipuhan ko siyang irap sa bado Iyo, sa bagay. Kabaka baga isipon nila pagkakana lang gabos. Yeah, paano ba ka mo sa ning maleta, mag-impake? Ako kasi roll ko papaikot ko kasi para ning space. Kasi kadto kaya Daim pa man uso yung mga yung mga vacuum na yan. Iyo. Ako pinapakalagagaan ko muna. Daim. Ako same garo nirorolyo tapos nilalastikuhan. Yan. Nilalastikuhan tanganing magsadit-sadit ang Unya ka na sa naman ako sa kuya ka na kayo na kanon. Uy, dahi kadto pa. Gibo ko na yan kadto. Indaman sa sabi ko sa imo. Nag-iwal na katanig na So, yun na nga. So, pagkatapos katong mga preparasyon, impake, and all, yun na si pinakamasakit na parte kang paghali. Ang Si mga emosyon. Masakit. Masakit talagang emosyon. Anong klaseng emosyon? So, actually, siya halo-halo ka itong may minsan, garo ka, kabado. Siyempre, saralak. Literal na yan. Saralak talagang. Kabado ka, maugma ka, tapos siyempre, bagong experience ni. Diba? Tapos, daig ka makaturog. Yan, pinirimples ka na. Tapos, yaon na dyan grabe naman yan. Itong tipong napapaihi ka na napapaudo. Itong the night before or? Gabos. The night, banggi bago ka maghali? Di ka na nakaturog. Di ka na nakakaturog. Di pustahan kita, turog ka sa aeroplano. Ako kasi, pag maduyan lang ako, makasakay lang ako ning sasakyan, or jeep, or tricycle, natutungka na talaga ako kayan. Pero matik mo pag sakay, primera kong sakay ning aeroplano, di ako natungka. Kasi sobrang kabado ako, be. Oo. Tapos, so, ang emotion mo, kaba na, Oo, grabe talaga si si kaba. Tapos, yun na nga kung nasa, na ako, halos nasa aeroplano na ako, nasusupog ako mag-ihi. Nasusupog ako magbuhat para mag-ihi. Nasa may kasi ako nasa may window. Oo. Di ba may duwa ka pa? Di ba tuluhan yan? So, kabado ka na, supog ka pa. Supog ka pa. Tapos si Pantog ko, excited ka pa. Si Pantog ko sabi, Diyos ko. Ay, sure, alak.
Kang pagbaba mi na grabe talaga. Grabe si ihi ko haluyon. Day, ang saro ko dyan na emotion dan. Siguro po nang tamuna sa airport. Katong nag-OJT kami sa US. Ang mga kairibanan, may hinahatod ng mga gurang. Siguro ito man sing inot na pagkakataon na talagang mabutas or marayo sa indang mga mawalay sa indang mga magurang. So, nahiling mo doon sila naghihiribian. Si mama ko kato nagibi, pati si best friend ko, si Jay, si Bading. Pero kami katutulong bulan man sana eh. So, balik mo na kami katutulong bulan. Pero naghihiribi pa. Siguro yaw na duman si emotion ka magurang na, ay, ang aki, kung makaka-abroad na ko, dai pa kayo naghihibi. Grabe man. Dai, nag-aalala siyempre. Ang magurang, pero may nag-aalala sa mga aki ninda. Dawa nga ni Manila, sana. Di ba? So, yun na nga niyan. Garo, sa mga OFW man, na, syempre, kung OFW ka, ito bagang mabubutas ka or mararayo ka sa pamilya mo ng 2 taon, depende sa kontrata mo. Kasi pagkakaram ko, pag kontrata talaga is mga nasa 2 tutuloy. Yeah. Na 3 years. 2 na 3 years? 2 to 3 years. So, di ba, imagineon mo, masakiton isipon para sa pamilya or para sa imo na itong marayo ka. Yaw na kasi dyan ang kaba. Kasi dahil mo aram Dahil mo aram ko anong pwedeng mangyari sa imong kapamilya or aki or tugang or magurang. Kasi harayo ka. Oo. Saka dahil siya basta-basta kadakulo na basta. Dahil siya basta-basta na makakauli ka tulos or masasagip or matawan mo sindaning tabang tulos. Kasi nga harayoon. So yaon si sa imong yan sa imong kaba. Saka nga ni dyan, halimbawa pag yawan na sa immigration, yawan talaga sa imo si takot din. So, ang minsan, garo ang namati ko kang inot na to, is that iniisip ko kung ano ang pagsakay ng eroplano. Tapos syempre, pag yawan na sa eroplano, garo... Kala ko immigration sinasabi mo. Yung nga ni, nasa immigration ka, takot ka. Garo kabado ka nga. Sabi ko nga subago, garo pwede kang mawalat. Tapos pangalawa, ito naghahalat na kami katong flight ning nasa gate na kami kato, di ba? Iyo. So, katong nasa gate na kami, talagang kabado. As in, sabi ng girl, first time mong magsakay ba ganing eroplano. Kasi ang iniisip mo, halimbawa, natural na sa tao may fear of heights. Mm-hmm. Di ba? Pag sinabi mong eroplano, halang kawon yan. Malupad talaga ka mo. Saka di ka pa nakakasakay. Inot mo eh. Di ba? Pero, di mo siyempre ipaparisa. Tapos siyempre makasupog man duman sa mga kaibanan ko. Ayun. Di ba? Na, garo naman ni garo first time ka ini. Masakit ganyan. Yaon ka na sa aeroplano, nagrulongsi ka na. Di ka pa nga nasa US, maputi ka na. Tapos di ba, nakasakay na kita sa aeroplano, di ba? Ang na-amaze ako duman ito sa mga flight stewardess baga, na may mga mademo-demo sindak, itong kung paano nga ilagay. Paano nga magluto ning bagas? Sa nga, ang left and right, ang exit, di ba? Tapos ito pang this is your captain, ibang na. Anong sinasabi? Sina? This is your captain speaking. Bakong araw yan kayan. Sige nga ni. Tirahin nga ni. Ladies and gentlemen, my name is Jeremy. This is your captain speaking. Tayo po ay nandito sa palapag ng ito. Arog ba ng Arog ba yung tanong? Pag meron po yung kailangan, pero kayong magpilit sa akin dito, meron pa akong Happy Money popcorn. Di ba arog kayo? Taray, ako among maray. Kami kanto. Ang sinakain mi ganito, pagkatanda ko is Korean Airline. Mm-hmm. Korean Airline, ang mga stewardess kato, manggagayon. As in talaga mga sexy. Talaga mga hubin pa eh. Kasi may itong Ako yan, Pinoy? Korean? Korean Airlines. From Korea na to. Korean Airlines. Pag-aasa dire kang Korea ang airline na sinakayan may. So, ibig sabihin ng mga stewardess, Koreano. So from Philippines na yan? From Philippines. So ang gibo mi kasi PAL. Ayo. Ang kamo kadto is from Philippines to Korea to United States.
ano na yan, gabos Korean Airlines na yan. Kasi kaigo kaming promo. Kasi may discount ang Korean Airline dahil nga iduman sa company may na ipagsasaliri kang Koreano. So, nagkaigo kaming dakulang discount. Oh, taray. So, ang mga stewardess ko ito, manggagayon. Mga harhalipot pa pati. Tapos, nakakontsaba ko man si kaibanan mong estudyante na maski may mga kaipuhan, aapo doon ang stewardess. Oh, di ba yung magkataid ka? Annyeonghaseyo. Kukurok-kuko. Dahil, ang nangyari ganito is that may man siyang kaipuhan, inapod, tapos luluway-luwayo niya lang ang busis. Tapos pa nagluluway-luway ang busis, baga di maraniwan sa imong stewardess. Maduko. Itong maduko. Oh, pag nakaduko ka, silubot ka tong stewardess, naka-yon doon sa katain Ay, mo. saburay. Oo. Sa organ ng gini-gini ganito. Saka tayo, pag nasa aeroplano ka, pag inat mong sakay sa aeroplano, dahil ka makaturog. Iyo, di ko talaga makaturo. Ako dahil ka makaturog. Hinihiling ko, sabi ko, dahil ko nahihiling agihan. Ayaw ko sa aisle. Dahil ko nahihiling sa agihan kang aeroplano. Wisit. Dahil, garo sa rumbagay pa kasi, is that, garo gusto mong experience. Sabi ka tong papa ko dati, kung inat mo ngayang mag-agay sa sarong agihan, dahil ka ngayon magturog para matuo mo. nadara ko na sa aeroplano. Tinutuom ko si agihan. Ayan. Tsaka tapos sigwa pa ba katong kasabihan na pag pag nasa bago ka ang lugar, magkagat ka da sa gapo. Oo. May manggapo. Oo. Saka talaga, araw sinabi mo sa bago, na itong pag nakatuwa ka sa may bintana, Iyo. pag daing mo kabisto ang katain mo, masusupog ka talaga mag-aging. Iyo, kaya Paano pa lang kung mabata ang lupot mo? masakiton talaga mag-ihi box. Tapos 'di ba, takot pa ako to sa di ko na kasi kaya talaga. Di ko na kayang pugulon si ihiing ko. Talagang kinusugan ko si buot ko, sabi ko, can I go to the bathroom? Excuse me, can I pass? Sabi ko, Oo, can I pass? Pero nagmodest ka. Di ba itong sa patalastas ka sa Pilipinas, pag nagmodest ka, na comfortable ka. Modest ba ka naman? Hindi ka, alala ko may regla ako talaga kanto. Ayo, di malangsi. Visit. So, yun, sabi ko na, makisuyo man, di ba? Di ba, nagtanong ako. Oo. Tapos, kanya duman, di ba mahihilang mo tong, ting, dong, garo-aro ka na, tanong. Fasten your seatbelt na, Di mo niya, sabi ko, kunso rin lugod niya ako, nakatindog na ako. So, nagbalik ka? Seatbelt. Dahil na, talagang tigpurusa ako ng... Ay, hinanap mo si seatbelt sa restroom. Tapos, dahil ko pa mahanap kung aran duman ang flash. Di ba? Di mo talaga alam kung ano duman ang flash. Ako man kapatalan ko man di man lamang talaga kaya ako nag-research baga kung anong mahiling mo sa aeroplano. Talagang mahiling mo sa kuya. Ignorante talaga akong maray na first time ko talagang sa aeroplano. Diyos, hanap ako ng hanap. Saka ang kayo talaga to, ang kubeta ninda to, or ang inidoro ninda, may tubig, di ba? Mayo. Oo. Labot lang siya. Tapos, yaong palan doon sa may gilid, sa may itong hugasan. Oo. Yaong palan doon, ipupush mo lang palan ito. Tapos, gumano kan. Guru makusugon mo itong surup. Yeah. Guru araw ka yan. Tapos, yun to, pag sabi ko, ay, salamat. Yun na to, ting mo, fasten your seatbelt. Gano'n something, na kaya, nikabado na ako, dali na ako, di napati ako masyado naghurugas. Talagang nagmamadali na ako. Tapos yun na to, nag-seatbelt na ako ulit. Di siyempre, pakisuyo ka na naman. Ayo. Pero ako kaya, sige kong ihi. Kaya sabi ko na... Siyempre, kabado eh. Oo. Di ba? Pag kabado ka, talagang mapapahi kang maray. Naghapot ako duman sa kataid ko. Sabi ko, kung pwede kami magribay. Oo. Tukawan. Para sabi ko, di ko sinda na istorbo. Kasi sabi ko, grabe talaga niya ako ang ihiin ko. Nag-iuman, thank God. So, ngunyan, ang papapiliyon ka, aisle or bintana? Aisle. Aisle na, no? Iyo. Di ba? Depende ko anong oras ka mabiyahe. Saka, depende kung naka-economy ka or naka-first class. Oh, di ba? Sa first class, yan? Igwa ba? Igwa ang aisle. Naka-first class ka naman? Nagyan mo eh. Minsan, may mga aeroplano na bago ka mag-economy, maagi kang first class. Really? Iyo. Di ko pa na-experience yan. Business class to be. Ang first class ito. Ay, business class pala. Excuse me. Ay, pala. Business pala to. So, kunyan, doon sa mga nagdadarawag sa muya, ang aeroplano, garo man sa niyan bus. Oo. Garo man sa niyan bus na may laganan sa taas, pero sinasara.
Tangan Yeah. hindi mag Saka dahil mo lang masyado, mati. Mamamatian mo lang kung may turbulence, di ba? Tapos, Uy, makakabahon. makakabaka. Tapos, makulog lang sa talinga. Oo. Itong mabubungog ka. Kasi na pressure siguro inaapod ninda, di ba? So, Iyo. pressure niya. Yun na. So, may experience man ako yan. Talagang, ako kasi ang anxiety ko sa langkaw. Mm. So, talagang katong nabungog-bungog ako, garuhon ako talaga, day na ako makakadangog habang buhay. Yun ang iniisip ko. Sabi na, magnguya kang ngaya. Anong ngaya? Magkakang bubble Bubble gum. gum. Oo. Mga nakapira ng bubble. Headset. Nakapira na akong bubble gum kadtog. Pero tips. Pag namamatian nindo itong garo may ugong sa indong talinga, Oo. maghakay lang ka mo. Parang kung day ka nakakahakay. Madali lang yan. Parang kung day nawara. Nakahakay ng lugod ko. Ay, tutungka ka na kaya. Pero pag talaga guys, talagang kakabahan man ka mo, pag itong garo halangkawan ang pressure sa talinga nindo, na itong garo mo ay nakamundo daw, kakarabahan ka talaga. Pero kung sanay kang magsakay nin mga sa peryahan baga, Oo. or sa itong mga Ferris wheel, ibang klaseng ride. roller coaster. Parehas lang siya ang pagmati pag nagtataas ng eroplano. Ako di ko namamati. Itong parang take off ang eroplano, di ko namamati. Manhid ka kaya. Dahil tinuturugan ko kasi takot ako. Nakakaturog ka pa yan, Bax? Dahil kinuklose ko lang ang eyes, nagpe-pray ako kay Lord. Sabi ko, Lord, Patawad. Lord, sana di na kayo turbulence. Tapos nagkaka-turbulence talaga, masakiton. Additional duman sa pag-CR. Ang huna ko kang aki pa ako kadto, or ang huna ako kadto, na kapag nag-udo ka sa eroplano, diretso sa luwas. Malayog sudo mo. Iyo, Kasi, naisip ko man din nga, kasi di ko alam kung saan doon. Sabi ko, paano doon niyo? Diretso lang siguro, may labot lang siguro ang eroplano. Diretso na. Gaming kaisipan Sakang iniano ka to, garo ka to, inat ko sa kaning eroplano. Garo gusto kong mag-CR ka to, gusto kong bukan ang kubeta, gusto kong mahiling ang ibaba. Yun talaga si imagination ko. Grabe ang imahinasyon mo, no? As in, yun talagang imagination ko. Ayun. Garo ibahon talaga. So, pag yawon ka mo sa aeroplano, ano man lang talaga siya. Garo talaga siya bus, na naka first class ka na bus, na pag nakika-economy ka, sadit lang talaga ang spasyo. Garo, surusuan. Saka kung may may problema ka sa mga makikipot na lugar, masakit talaga. As in, lalo na pag halimbawa gusto mo na maghigda, di mo mauunat ang bitis mo. Makulugong talaga sa bitis. Kasi imagine mo kung halimbawa, kung Philippines ka to Singapore, okay lang kasi halipot ang flight. Iyo. Diba? Halimbawa, Taiwan, China, Mga Asia lang. O mga Asia. Oo. Madali lang. Okay lang yan. Pero tips ko lang din, dapat pag magbabiyahe ka mo ning, masakay ka mo ning aeroplano, make sure na ang bado nindo itong komportable. Iyo. Hindi na masyado mag-uutiding yan. Kasi dapat komportable ka mo. May sarap ang rason yan kung dapat komportable ang sa indong bado. Kasi po, pag naglaw ka man ng eroplano, may mga security check po yan. Yan. O, di ba? Para dahil na hassle. Or para day na hassle. Kasi kay Puan, halion ang paha. Oh, Anything diba? na may metal, halion mo dapat. Oh, halion ang sapatos. May metal ang bra mo, halion mo din. Halion mo. Doon mo daw. May bulitas ka. Hubaon mo ang brief. Hubaon mo ang brief. Dain man po yan. Kung may bulitas na po talaga yan, matanog na lang po yan. Sabihin mo na lang na may bulitas may ka tiling-tiling. Dain. So, inaan yan, kay Puan mong maging komportable ang sa imong sulot para at least, di ba, panagagi ka sa mga checkpoint, madalion lang. Oo, basta nga naman yung hassle. Madali lang dapat. Sa kapag nasa eroplano ka, ang pressure daan nagdadakula. So, ngunyan, ang sapatos daan nindo, nagpipiriot yan. Oo, nagdadakula ang bitis nindo. Di ko alam kung anong explanation, Ken, pero... Tapos make sure na nagiinom ka mo ng tubig kasi nga ni, maano ka talaga, ma-dehydrate ka. Eyo. So, dapat palmi kang hydrated. Saka man pati sa international may nag-aagi man yan Ayun yung kinagayon dyan. Pagkakan, Christina. Yeah. Di ba? Kami kato Korean Yan ang mga sarong sa mga highlights din kan sa imong biyahe. Pagkakan.
would you like something to drink? Oo. Saka ano ka to? Minsan, kakabahan ka. Hapotan mo, libre. Iyo. Libre yan. Oo. Di ba nga, sabi ko sa'yo, ignorant yun ako na maray. So, di ko aram kung panag-order ako ng soda or anything. Sabi ko, bukuri pa kanya ako may bayad. Iyo, di ba? Di ko aram kung ano ibabayad. Kung sa 300 ganit, sabi ko baka magkulang. Oo. Di ang pirmi kong tigahagad, tubig lang. Ako ang ginigibo ko ka to, hinihiling ko, si mga tatarawan mo na. Kung nagtataon ng card o nagtataon ng cash. Yeah. Iyo. Sabi ko, di mo man tinatao, di ako testingon ko man daw, di pa naghagat sa kuya, balik ko. Pukus ka talaga kakali. Oo. Mayaman, okay lang. Saka, katong international kami, duwa si pagkakainmigan to. 2 times kami tigserbihan ha, sa Korean Airlines. As in mo si Ramon si pagkakaan. Anong pagkakanda? Natanda mo pa? Garo, igwa ka to ning bibimbap. Tapos, igwa pa sinda ning soup. Saka, igwa pa din sinda itong Jeju water. Oh, di ba? Wow. Ako From di ko Jeju Island. natatanda. Ala. Hinapot kami ka So, ano yun? chicken o beef. Chicken o beef. Oo. Saka pag pati, pag turog ka, lalagyan nindang sticker. Oh, lalagyan naman, let us know when you're ready. Ay, yung araw kayo sa pal. Ayun, mga ganyan. Oo. Oh, palpak. Dayman. Uy, grabe ka man. Dayman. Oy, pal. Baka naman dyan, pal. Ano? Pagkatapos sabihin, palpak. Nagkakusog ang buot magpa-sponsor. Ayan. So, yun lang nga nito. Tapos, di ba, pag yaong ka na sa, di ba nagkakan ka na, tapos mabalik sinda, matarao na kan si, basurahan. Oo. Kasi mga basura nito. Tapos, yun na naman yan, problema mo na naman na naman. Ay, syempre, panag-iinom ka, kaya paano mong ilawas? Oo. Baray, grabe talaga si pangaji ko to na sana dahil talaga ako makaudo. Oo. As in, dahil po ako sabi ko, Lord, please po, Lord, dahil mo po ako pagpapaudoon. Tada sa supog ako magudo. Lalo na baga pag may masunod baga sa imo, di ba? Iyo, makasuyaon kapag day ko na araw, ang ihi mo pati katuwarara ka na. ako grabe si Pug. Saka dai. Kaya, pag pinugol mo talaga ng haloy din ang ihi mo. Iyo, haloy man talaga. Saka, pag nag-ihi ka na talaga, iisipon mo si masunod sa imo. Iyo, tapos, diba? Grabe mong isipon ay ka nag-uudo. Yeah. Diba? Ako mong isipon kang masunod sa imo na, ay, ano daw ginigibo ka ining sarong ini? Siguro dahil tatao kong panay plus. Oo. Sarap pa sa mga tips. Dahil nanggad ka mo magkuaning tukawan na harani sa ihian. Kamang ribok. Mang bata. Mang pasit. Dapat pa gusto mo magparai. Iyo, pero, ay, mapasit. Mahihilo-hilo ka. Oo. Pero, so far man, ang gain lang kang kang sa flight mo, lalo akong harayo is, may mga pelikula, may mga music. Ay, saro pa yan. Oo. Di ko alam kung saan ilalag ang ang headset. Oo. Sabi ko, ano doon yung Ugo pala niya, ang pala duman sa may sa may, armrest. Iyo. Duman sa may inutan. Yan, sa may inutan. Oo. Kami kato, Hanap ako ng hanap sa gilid. Mayo. Kami kato, inot ka sa magay na lang kato, tadakol kami. Since dakol kami, ihilingon mo na sa naman kung anong ginigiri mo kang kaibanan mo. Lucky ka. Oo. Ay, tiglaag si saksaka man ngaya. Garo kasi Mr. Bean. Ayan. Tapos ka ito, di ba, so, sa kang from Philippines, ako kasi pasiring ako sa Japan. Ika sa ka? Korea kami. So, from Philippines to Korea ka. So, ito na nangyari sa para sa kuya kasi yung man lang na-experience ako. Para sa kuya, ang pinakamagayo na CR, Japan. Na. Kasi, as in magayo nun siya, in a way na ang tukawan ninda mainit. Di ba may maligamgam. Tapos, may pampupo na diretsyo. Ayun. Tapos, pag flash mo, sabi niya, ito may tugtog. Ayun, may tanog. Yeah, may tunog. I love you. Ay. Japan gayon eh. Oo, tapos. So, magayon siya. Magayon ang ninda, malinig.
So, nag-layover ka sa Japan? Ay, iyan, Diyos ko, grabe ang experience ko duman. Di ba nga ni, kala ko duman na mismo sa terminal na ito or sa airport na ito ako mahali. Ay, Eyo. naghanap na akong terminal. Dai palan, be. Malipat pa ako ng airport. Oh, talaga? Ay, Diyos mio marimar. Di, nagduman ako sa Makakabahon yan. So, ay, sobra. pero ang oras ng layover mo? Di ko natanda. Haloy. Medyo Yan ang haloy. maray. Yan ang maray kong haloy. Saka ang makanos, kumain kang kwarta. Ayun na nga na iyan. Oo. So, ini na nangyari. Marinasan na, tas si kataid ko, Pinoy man palan. Oo. Duman sa eroplano. So, sinabihan niya ako, sa ingay ang mo, pagkatapos mong editing ka na ngayon, sabi na ako, ay, masakay ka pa ngayon ng bus. Di Ayo. grabe, nagkaroon ako maghirib. Taday ko na aram, taday man pati ako naghapot. Sabi Oo. ko, ay, iyo po, paano po ngayon niya ako? Ay, mabakal ka ngayon ng ticket ni. Iyo. Gano ngayon, mo, ang sa imong bakit man. Di man ako nagsabing 300. Siyempre, dapat, diba, dapat daadi mong paratiwala. Oo. Sabi ko, 100 lang po. Tapos tinawan niya ako ng kwarta sa Facebook. Nalingaw ako sa pangalan niya. Pero na-friend ko pa siya sa Facebook ko niya. Salamat po. Tapos tinawan niya ako ng pirang yen. Tapos nagbabayan na kami. Naghanap ako tulos ng papalitan ng dollar. Oo. Tapos ang ang ticket pala, siguro nasa $3 man lang. Ang pinapalitan ko, nasa $100 tulos. Grabe naman yun. Nakulaon naman yan. Kasi day ko talaga. Kampante, ha? Day ko aram. So, yun na to. Yun na to binayad ko duman sa ticket. Tapos, inipad, day ko aram kung saan ng exit. Oo. Day ko aram ang saan ng exit. Di baba taas na ako sa elevator. Hanap ako kung mga karato labi. Hanap ako ni mga karato la sabi ko sa ina do digdiyo. Tapos inapunanda ka mga kadto, di ba? Tapos naghihibi na ako. Day ko na alam. Sabi ko, yun na kaya sulo-sulo na ako. Kasi mawawaraan ka talaga ng gana. Mawawaraan ka ng amor na maghali. Na arog na kanina. Ito bagang pressure. Oo. Ay, grabe. Solo ka. So, ang ginibo ko talaga itong So, di ka nagtiwala sa sadiri mo? Nagpangadji, halata nga ni. Nagpangadji ako. Sabi ko, Lord, so Lord, hanapan mo po ako ng ning paraan paagi para matapos or malampasan ko niyo. Di yun na, nahanam ko na. Sa baba palan. Oo. Nababa pa ko, nag-elevator na naman Di ka naghapot? Nasusupugan ko maghapot. Diba? Isa dyan po ang mga nagtakapakinig ta dyan na habo sa sobrang kapraydan na habo talaga maghapot dahil grabe ang kasupugan. Diba? Present ako, saro ako dyan sa Indo. So ano nangyari? So yun na to, nagbabaan ako. Paano mo naraman? Nagbasa. Pagbasa ko naman sa baba, sabi niya, bus. So pagkatapos magtaas mabasa ka na nagbabasa. Ano to, bus. Tapos yun na to. May mga tao man din naghahalat sa luwa. Ayan po ang problema ka mga babae na inapo din ng girl instinct. Minsan po, dahil nagkagana ang girl instinct. Naggana man bala. Tapos yun na to. Sa baba, man duman mga mga naka-arabang. No. Tako talaga ako kasi, di ba pandiklumon, sa luwas ka talaga kang airport na. Oo. Tapos bang lipot be? Oo. Tas Pero darama si maleta mo. Ang kapatalan ko be, yun nga, ang kapatalan ko, di na ba si hand carry ko lang bagandara ko? Oo. Di ba nag-ukay-ukay kami ni mama, nagbakal kami katumpang panlipot ko. Oo. Ang kapatalan ko be, tatigla ako duman sa check-in luggage. Di bang lipot? Diyos ko. Tandang-tanda ko pati ganda. Si jacket mo, namang nipis. Ang pormahan mo ganyan ni Christina. Nakamanipisan. Garo, namang ma-office. Naka-culture na t-shirt. Naka-woman na black na, ano na po duman? Na coat. Na coat, na blazer. Pero sa Pilipinas pa to. Manipisan. Manipis. Tapos ano po gani? Basta nakatamong Itong bandana. balabal. Balabal. Yan, nakabalabal. Hamag sa ng kuya. Pero nahanap mo. Na si Bas. Nakatukon ako. Pati ako sa pinakainutan. Beta sabi ko, baka mawara ako. Oo. Sabi ko, yun na to. Nagbasa ka na. Yeah, nasa pasiring na kaming narita. So, yun po ang lesson kay Pon mo po magbasa. Oo. Pero po, speaking ng magbasa. Pagdaing mo na talaga po kaya, may po mawawara. Marunong ang nagtatanong. May po mawawara sa Indo kapag maghapot ka mo. Oo.
Pero sa kuya, iba ni. Oo. Katong nag-layover ako dito sa Shanghai, China. Sabi na, kayo po magbasa. Gusto ka surat Chinese. Gusto ka surat Chinese. Ano man po ang pagkaintindi ko kayan? Tapos, ang layover ko, maringat ang layover ko, halo yun. Nasa 16 hours. So, ang ginibo ko to, ang inot po kayo nitong gibon, pagka mo may layover or matransfer ka mo ng eroplano, bago po ka mo maglakaw-lakaw, ang gibon po nindo is hanapon mo nanda si gate. Kung saan ka mo masakay ulit. Mm-mm. So, ngunyan, ang ginibo ko, hinanap ko ulit. Hindi ko man maintindihan. Puro mga Chinese ang nakasurat. Yan. Kaya pala halat lang ha. Kaya pala kadaklan sa mga habo mag-agi ng China. Kasi Oo. ang kakulangan pa da ipatatao da English. Yung suppose pangalawa, sige kong hapot, di ako sinisimbag. Gusto ko takot ang kaulain, Mayoni, Waweshen, para turuhukan ka lang Kinantahan ko na ko taning pang mature garden. Oh, baby. Tapos ano nangyari ka to? Sige ko man sa nanghanap. Nasa taas man lang palan ang sakuyang gate. Eh di nagtaas ako ng gate. Tapos sarado pa si mga si laugan. So, nagparalat na ako duman. So, yun po ang dyan, mga tips na dapat bago talaga ka mo maglakaw-lakaw, hanapon nindo si gate. Diba? Yan. Uy, add ko lang pala na, kapag ikapalan po, alam mo, baga iba ang sa indong airport or terminal ba? Ay, bako, airport na dumanan pa. Pero nasa ka na, territory ka na kan Japan, tatawan ka rin daning 1-day visa. Iyo. Oo. Kasi so pwede ka magbaba. Yeah, si immigration talaga, pa rin ako kinaulay pa rin ako kala ko pati, kabado ako to. Oo. Kasi sabi ko, pinahilan ko lang si ticket ko. Sabi niya, you have to have this and that and this and that. Sabi ko, ha? Di ko na aram mga gibon. Sabi ko, I have to go to this airport. Sabi ko, tapos I give you 1-day visa. Oh. Sabi ko, arigato. Kung gugustuhin ko pa pala. Kasi talaga, yun, naalala ko na, halaawig pa lang ka to sa layover ko. Oo. So, kung gugustuhin ko pa pala, talaga, pwede pa akong Seoul, Seoul? Yung kaya dyan. Seoul, Japan. Korea pala. Korea to. Pwede pa akong magliwaliw. Oo. Sa bagay, may $300 ka man na pocket money. Yeah, pero di ko na to. Kasi sabi ko, ang importante sa ko, makapa-US. Makapa-US. Bako Japan. So, yun nga yan, ang sa inat mong sakay ng eroplano, kadakol kang manunodan, siguro, ang magayon lang talaga digdi is kung kamo may kaibanan. And then, pangalawa, kung siguro gusto nindong mabuoan sa indong kusog nin buot, magayon mag-solo. Para sa kuya, garo dakulang adal na maray na ikaw mag-solo. Yes. Pero siguraduhon mo na dapat ang mga layover nindo is mga haloy-haloy. Mga siguro sabihin ta ng 8 hours or lampas pa dyan. Tamang mangyari dyan, at least makahanap ka pa or makagibo ka pa ng paraan kung mawara ka. Yeah. Diba? Bago ka mo maghali, check talaga nindo ang ticket. Yan ang pinaka-importante. Tapos, research. Lalo na ngunyan sa panahon ngunyan, very easy na lang po. Madalion na lang po ang hilingon, hanapon, para maging yung ignorante sa tapos na bagay. Saka di naman ako magpara-TikTok. Kasi ang iba kayo nagigibo TikTok, Reels. Ay, gibo nga kita ka ini. Ay, gibo picture ang ko nga ini. Ay, magayon nga ini. Hanggang sa uto na, sa aeroplano. Nabayaan ka na. Calling Christine Ripuyo. Last call na po. Ang inyong aeroplano ay aalis na. Di ba? Goodbye. Goodbye. Dahil mo pa nahanap si gate mo. Wala na. Ayun. Diba? So, iyan ang sarap sa mga experience me sa sa pagsakay sa gamgam na tuog. Pero 'di ba sa eroplano, 'di ba kadaklan itong may may tube ka lang na naagihan. Ito ba ang masakay ka sa eroplano? 'Di ba garo sa tube lang it's either maluwas ka mo ning building or maagi ka mo sa sarong tube palawag sa aeroplano. Yan. Pero si panganduwa kong experience, itong from Savannah, Georgia, pasiring sa Fayetteville, talagang aeroplano, nasa luwas talaga kami. Oo. Yeah, nasa naghagdan talaga kami. Tapos salit lang na aeroplano. Feel mo. Garo mo lang yun sa garo sa mga local mo lang sa Pilipinas .
pag sakay mo sa Naga. Oh, di ko kasi Yan. alam. Pag nagsakay ka ng Naga, nagsakay ka ng Legazpi, mga most likely, di na sila nag-agi sa mga tube na yan. Ay, taray. So, maluwas ka talaga ng ano. So, yan yung mga i-expect nindong aagihan nindo. Pero Ayun. pero magayon na experience As in, kung yaon ka mo sa gilid kang bintana, mahiling din do ang Panganuron. ang mga bagay nag-aarinipot na lang, tas radit na. Yan. Oo. Saka ang mga takot duman, Kung nasa taas ka, ang mahihiling mo bagang stars sa baba, na mga Oo. aninipot. oo. O parehas lang ang nahihiling mo kung nasa baba ka, mahiling ka sa taas. Mga stars. Ayo. O, baliktaran. Ayo. Ayun. Tatarayo, di ba? Mm-mm. So, garo magayonon, ngunyan pati mahihiling mo na, may live view na kang video sa baba Tapos, may live view naman kang nasa inutan kang kang piloto. Kaya magayon na ang experience ko niyan. Ayo. Tapos, Pero nakaka-amaze, minsan may traffic sa airway. may traffic. Kasi, yun na nga yung sinasabi ko, Christine, Aha. na ang sa aeroplano or sa airport, saro lang talagang agi kayan. Ayo. O, depende yan sa direksyon kan duros. Oh. Kaya kung yaon ka dyan sa Manila, harani ka sa airport, Ayo. mahiling mo na paiba-iba ang ang agi. Depende sa duro. Depende sa duros. Taday ka pwede palan maglanding na sabay sa duros. Dapat Pwedeng paling salungat. dapat perming salungat. Sa pasabat dapat pala ng aeroplano nindo Oo. pirmi yan. Yeah. Okay. So, yun na nga niyan. Sana nakaigwa ka mo ning adal, nahiling nindo or namatian nindo sa mo yung eksperyensya. As in, malay mo. Di ba? Kamo naman, Kamo di ba? naman ang sunod. Basta kusugan lang nindo ang buot nindo, das da masupog, Oo. maghapot, tapos da inanggad nindo ilaag ang panlipot nindo or ang code nindo sa sa indong check-in luggage. Ang Kapatalan yan. Ang check-in luggage po nindo, makukuha nindo doon sa destinasyon nindo. Di na po ka mag-arog sa ko. Ayun ako. So, Ayun. ini po si diba? Bon. Ini man po si Christina. As in, ini po ang podcast na ginibo para sa mga Bicolano na nasa laog, asin luwas kang bansa. Ini po ang taga Bicol. To the world. All right.